oh. Titin! Nam, nam, nam. Ay, tsura. Nam. Sarap! Para sa ating mango jelly tapioca, we need mango, gulaman, kung anong gusto nyong kulay, and then sago, and 2 can ng kondensada, at 2 nestle cream. Let's start! Una natin lulutuin ng ating gulaman. 1 sachet muna ng ating red gulaman. Kailangan natin ng 5 basong tubig sa ating malaking kaserola. Isa lang ang kaserola at isalin ang 1 sachet ng Mr. Gulaman. Haluin ito ng dahan-dahan at hintayin kumulo. Magdagdag ng 1 kutsarang asukal. Isalin sa lalagyanan at hintayin lumamig at tumigas. Hugasan na ang ating mga sago. I-slice the gulaman into cubes. Hiwain din ang mangga into cubes. And now, combine all the ingredients. It's done! Yay! My mango jelly tapioca. Thank you for watching! Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. Thank you! Bye!